Bakit parang may sumusunod na naman sa akin? Emma! Wow! Bago na naman yung bag mo, friend ah. Maganda ba? Oo. Saan mo nabili yan? In-order ko lang to. Magkano naman? Naku Rose, wag mo nang tanungin. Baka mainggit ka lang. Grabe ka naman. Di ba wala ka namang trabaho? Buti may pambili ka. Huwag ka na nga tanong ng tanong dyan. Oh, bakit ka ganyan makatingin? Tara na nga, bibili na lang kita ng merienda. Pabili po. Pabili. Emma? Mabuti naman, Emma, at nakita kita. Hoy friend, kilala mo ba yan? Hindi ko siya kilala. Tara, sa kabilang tindahan na lang tayo bumili. Emma! Sandali lang! Emma, kilala mo ba yon? Hindi ko siya kilala. Bakit parang kilala ka niya? Hindi ko alam. Muwi na nga lang tayo. Baka sundan pa tayo niyan. Kaya nga, baka kung ano pang gawin sa'yo nun. Tara na. Halika na. Salamat sa paghatid ah. Nabusog ako. Tsaka ang ganda ng restaurant na kinainan natin. Wala yun. Basta ikaw. Bakit pala dito ka nagpababa? Di ba sa kabilang kanto pa yung bahay nyo? Ayoko kasi na makita tayo ng mga kapitbahay namin na magkasama tayo. Lalo na hindi pa kita sinasagot. Alam mo na. Ganun ba? Siya nga pala. Yung inuutang ko. Bibigyan mo ba ako? May gusto kasi akong bilhin. Oo naman. Bibigyan kita. Salamat ah. Oo, ito. Salamat. Pero, kailan mo ako sasagutin? Malapit na. Gusto kong patunayan mo muna na mahal mo talaga ako. Bakit parang may sumusunod sa akin? Emma! Emma! Hoy friend, bakit parang gulat na gulat ka? Ikaw pala yan, Rose. Bakit parang nagmamadali ka? Akala ko kasi may sumusunod sa akin. Bakit pala nandito ka? Yayayain sana kita lumabas, kaso nakita kong kararating mo lang. Tsaka may kasama kang lalaki, medyo mas matanda sa'yo. Yun ba? Sino ba yon? Bakit inabutan ka ng pera? Tito mo ba yon? Hindi. Manliligaw ko yun. Manliligaw? Di ba may boyfriend ka na? Bakit nagpapaligo ka pa? Hay nako, ang dami mong tanong. Tara na nga lang at ililibre na lang kita. Sige. Halika na. Emma, salamat ngayong araw ah. Ang galante mo talagang kaibigan. Siyempre naman, Pero friend, hindi tama yung ginagawa mo. pagkatapos mo mag-enjoy, ganyan ang sasabihin mo? Payong kaibigan lang naman. Baka kasi makarma ka. Hay nako, kung ano-ano pa ang sinasabi mo dyan. O siya, mauna na ako ha. Sige, mag-iingat ka. Bakit parang may sumusunod na naman sa akin? Emma! Ano, Emma? Bakit blinak mo ako?
Hindi kita blinak. Baka napindot ko lang. Sinungaling! Kailan mo babayaran ang utang mo sa akin? Sabi mo, sasagutin mo ako! Pero hindi kita matawagan! Oo, sasagutin naman dapat kita. Pero... Pero ano? Mas malaki ba yung pinautang ng lalaking yon kaysa sa akin? Sinong lalaki ang sinasabi mo? Huwag ka na magmaang-maangan. Nakita kita kanina, may naghatid sa'yo. Manluloko kang babae ka! Hoy! Tigil niyo yan! JR? Love? Love? Oo, kasintahan ko siya. Kaya layuan mo siya. Tignan nyo. Manluloko tong babaeng to. Ano mo pinagsasabi mo? Ang sabi sa akin ng babaeng yan, sasagutin niya daw ako pagkatapos ko siyang pautangin. Pero may kasintahan na pala siya. At nakita ko pa siyang may ibang kasama. Yung lalaking yan. Ano? Naloko ka din niya? Kung ano-ano pinagsasabi mo. Umalis ka na nga bago pa ako tumawag ng pulis. Hindi pa tayo tapos. Bayaran mo yung utang mo sa akin. Niloko mo din pala ako. Sabi mo, sasagutin mo ako. Yun pala, utangan mo lang ako. Ano Emma? Tama ba lahat ng mga sinasabi nila? Hayaan mo. Hindi na kita sisingilin. Ang importante, nalaman ko kung anong klaseng babae ka. Emma! Bakit mo nagawa sa akin to? Halos 2 taon tayo magkasintahan. Pero nagawa mo pa ako lukoy ng dahil lang sa pera? Mahal mo ba talaga ako? Minahal mo ba talaga ako, Emma? Oo, Renz. Mahal kita. Kaya please, hayaan mo akong magpaliwanag. Ano ba ipapaliwanag mo? Nakita ko na ang lahat. Bakit? Kaya mo bang ibigay yung mga binibigay nila? Di ba walang-wala ka rin naman? Tsaka hindi ko naman sila sasagutin. Maniligaw ko lang ang mga yon. Ikaw ang mahal ko, Renz. Ano? Ayos lang sa'yo, manloko? Emma, hindi lang sila ang niloko mo. Pati ako. Kaya tapusin na natin ito. Renz, huwag naman. Mahal kita kaya huwag mo akong iwan. Sana, naisip mo yung pagmamahal na yan. Nung hinahanap mo karangyan sa iba, na hindi ko pa maibigay ngayon sa'yo. Parang binenta mo na rin pagmamahal ko, Emma. Renz!